Hello po, magandang araw po. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake, and then sa video na ito, ituturo ko sa inyo guys kung paano gamitin ang Eclipse IDE or Integrated Development Environment para gumawa po ng Java program. Before po tayo mag-continue sa tutorial natin, kung bago po kayo sa channel ko, paki-like po. Kung gusto nyo ang video na ito, paki-comment, and then para masuportahan nyo po ang channel ko, paki-subscribe po. Maraming salamat po guys. And then mag-start po tayo. So nandito na tayo po sa Eclipse IDE. I'm using this version, Eclipse IDE for Java developers. Close po natin. Libre lang po ito, but make sure na install nyo po ang Java SE or Standard Edition sa computer nyo bago nyo gamitin po ito ang Eclipse. Close natin. So punta tayo ng file, select new, and then select po tayo project. Summary lang po. File, new, Java project po. So in this example, let's say we have here demo Java. Ito po ang sample ng project natin, demo_java. Adjust natin, next. Okay lang po. Pwede natin i-click ang finish button, cancel lang po. So nandito muna ang project natin, demo_java. Punta po tayo sa src, right click po natin using our mouse, select po new class, and then dito po ano pong title ng program natin. Let's say for example testing Java. Click po natin ito, public static void main, which methods tabs you like to create, para automatic na po mag-create po siya ng public static void main. And then click po natin ang finish. So makikita po natin nag-generate na po siya. Okay, so to test, let's say for example int a equals 5 and b equals 2 and sum equals a plus b, system out .println. Automatic na po lumalabas ng mga command po, parang tumutulong na sa atin. The sum of plus a and plus b, pababa po tayo, is plus sum. That po. Okay, so pagkatapos po natin na type ang code, ito po, nag-declare po ako ng tatlong variable po, a, b, and sum. So a, we have initial value of 5, b, we have 2, sum equals a plus b, so display po ito. Punta po tayo dito sa testing_java.java, right click lang po, and then go po ng run as Java application. Okay lang po, click OK. Yes po, gumana na po. The sum of 5 and 2 is 7. Ganito lang po kasimple po kung paano po kayo gumawa ng Java program at patakbuhin using Eclipse Integrated Development Environment. I hope po may natutunan po kayo sa video natin. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, paki-share, and subscribe po sa channel ko. Maraming salamat po guys. Ito pong kaibigan nyo si Jake, nagsasabi hanggang sa susunod po na tutorial videos. Paalam muna.